Hey, what's up? Hello. Good morning, Explorer. Ayan. Patay ng ilaw sa church. Diba? Yan. So, tayo ay pupunta ng Kalapan and magta-travel. Magta-travel tayo. Ayan. So, meron po tayong pipick upin. Okay na doon sa LBC. Yan. Abangan nyo na lang guys sa maya kung ano yung item na yun. Okay? So, for sa music recording, ayan, and talagang we are so excited na dahil kami ay pupunta at kabiyahe na pupunta doon. Okay, so samahan nyo ko guys, let's go! Nakatapos ka lang po magpataro. Ulit. Let's back mo. Punta pa tayo sa ano? Pwede na. Tayo ngayon sa LBC. Guys, kung makikita mo, ayan. So, pipick up yan natin yung item. Okay? Kuha na natin ang ating LBC. Padala. So, may sakyan. And we're going to vlog. Okay? Ayan. Ito na guys. Ay, ito muna ako doon sa ano sa border Sige pa. Ayan. So ito na nakuha na namin. So sa bahay na lang bubuksan. Okay, mamaya. Rice noodles. Shiitake po. Ito po. Kaya mo ganito. Hindi nga yun. Manigit. Meron kang tawag kenoy ba dito? Yes po. Seaweeds, tawag kenoy, seaweeds. Tayo bumibili ng rice noodles para sa chowlong kasi magluluto po tayo ng chowlong later. Ayan, so makita nyo naman ang dami mga dito mga binibili. So ayan, then meron pa ako ba dito? I think yun lang talaga yung seaweeds. Ito yung mga seaweeds nila. Ayan, malamig daw. Say hi to ate. Hi! Oh, ito po yung binili namin. Ayan. So, meron po siyang tangkas-tangkas na. Thank you po! Thank you. So, ayan. Sasa po kami, guys. Yun, so finally guys, we are here now sa bahay. At ito po yung ating package. Ako? Sa bahay ni Kuya. Sa bahay ni Kuya rin. O, ito yung package natin. Ngayon, i-unbox na po natin. Okay? Ito na siya. Sa LPZ. Yan. Ayan. I-unbox na po natin. So, ngayon nyo na malalaman kung ano ito. Naman ako. Hindi pa. So, ito yung naman. So, yan. Ito na po yung naman guys. Ayan. Okay. So, meron po tayong ooh.
Ito, Mr. Box. We have a RCA jack to 3.5mm TRS. And then we have a TRS. Hindi, ito nga, tama. TRS 3.5, then papunta sa XLR. Female. Then, meron tayo may babae na ganun. XLR. Okay. Vention. Okay, is original. Then, meron pa tayong Yun ay, alto. Alto siya na mixer. Then, meron tayo here. Kailan tayo magre-record? Okay. Vention. Mga original ah. Then, pero meron pa. At meron pa tayong, meron tayong adapter. Ayan. So, adapter. And meron tayong caution. Okay. Open. Ano to? Si Meron pa tayo dito. may Naka-zoom yan, hindi. hindi. We have a mic. Okay, isang microphone. Perfect. Yan na. Alto ZMX52. Ayan. Kita-kita naman. Ayan. Okay na okay. Siyang bigat. Original. Ayan. Ito. Ito. 1, 2, 3. It's like a boy.